Welcome back, Kuradangerz. Thank you for visiting. So today we got another parcel to unpack. Medyo dugay na wala ko nag-unpack o mga parcel. So today we got a new parcel from Shopee. Beka naman Shopee, December na. Baka natin pinaskuhan niya, no? So now we are going to unpack this one. Anong laman ito, Kuradangerz? So if you're interested to know kung anong laman ng ating parcel for today's video, please don't forget to like and subscribe. And let's proceed to our intro. Hi Kuradangerz, medyo busy na tayo sa ating Christmas shopping kasi nga magbabalot pa tayo ng mga Christmas presents, Christmas gifts, no? So yes, itong mga i-unpack ko ng mga parcel siguro mga kadangs is ito yung mga ipapack ko din for Christmas gifts and yeah, you know. So, kasi kahit wala akong pera, talagang it's my tradition talaga and every Christmas talaga mga kadangs na magbigay ng konting gift or konting present sa mga loved ones, Kuradangerz. So, yes, daming dada. Alright, so I spent 500 plus on this parcel. I think this is baby stuff. Kasi may pagbibigyan tayo ng mga kidu. Ano naman, diba? Alright, first, ito yung laman ng ating, wow, very nice. Ano siya? Turno siya, Kuradangerz. Pang ano siya? Pang kids na turno. Ayan. Very pretty. Tsaka maganda yung ano niya. Maganda yung tela niya. Yung malamig na ano. I think kalis tong pool, ano, tawag sa tela na to. Ayan. Turno siya. Pang kids. Ayan. Very pretty. Pretty yung ano niya dito. Yung pa-raffle effect. At ang ganda ng ano niya mga kadangs. Ayan, so this is our first item from our parcel. Next is this one, color pink. In fairness ha, in fairness, magaganda yung, ano tawag doon, yung mga kulay na pinadala nila. Kasi yung sa checkout ko nito mga kadangs, ano siya, random yung nakalagay sa kulay. But in fairness, talagang magaganda yung pinadala sa akin na mga kulay. At ito siya. It's a short. Oh, cute. Super cute. And ito din siya mga kadangs. It's a terno also. Ito naman is a cotton spandex. Yung kanyang patela. And very nice. Talagang matutuwa na yung ating mga kids nito, no? Diba? Kahit pandemic, meron ng time present. Next is this one. Parang pang boys ata to. Yeah. Ayan. It's a jersey. Pero yung tela niya is like a cotton spandex. Pero siyang basketball jersey na style. Ayan, terno din siya. Ganda din. Maganda yung kulay din niya. It's yellow-green. Like that. Something like that. Ayan. Alam mo naman may mga inaanak tayo, mga kadang. So, dapat pustan din natin na sila mga kadang. No? And then, let's proceed. Ito. It's a crop top. Ayan, very cute. Look at that, very cute na crop top na pang kids. And yung partner niya is this. It's like that. Very nice na jogger pants for kids. Ayan, pretty lang din naman tong kulay na to. And then, last but not the least, is this one, Kuradangerz. It's very pretty, like that. It's a crop top also. Pretty, na kulay pink, na crop top. Na pang teenager din siya, Kuradangerz. Very nice, self-tie din to. Ganyan. So, very pretty. And, very recommended po ito, Kuradangerz, sa mga nagbabudget para sa kanilang Christmas gifts, of course. Katulad ko na talagang, yeah, wala ding budget. Yun, diba? Very budget-friendly lang mga prices nito. And talagang marami kang mabibili kasi super affordable. Yes, I will just put the picture of the
shop right here para makita nyo din doon sa kanilang shop mga kadangs yung mga affordable products that they offer. And baka na makatulong sa inyo for your Christmas gifts. And thank you so much for spending time with me with my little random haul. And of course, antabayanan po natin ang ating another parcel unpacking. And don't forget to like and subscribe and support in the Kuradangerz channel. See you na lang sa ating next video. Bye!